kabatak, magandang tanghali. Bibili tayo ng na pinto ng CR doon sa Bicolanagar. Natin lang natin yung tatay ni Bicolanagar. Ayan. Naubusan kasi rito sa hardware na to. Wala na sila. Hanap tayo sa mga hardware. So ayan mga kabatak, dito tayo sa panibagong hardware. Ang laki pa na ito sa taas. Ayan, ang dami. Ayan ito, mga paminta. Sama ng hamba yan. Itong siguro itong dilaw. Puno natin. Para po natin yung isa, saka dalawang simento na yun. Simento. Pagawa na po resibo. Karga lang po namin sa tricycle. Yeah, at kinarga na. Yung na lang mga kabatak, yung simento. Dalawa. Medyo mura-mura dito. Kumpara doon sa kabila. Ayan. Baniko na lang yung Premium. Simento premium. ito. Shout out na Tapos, dalawang simento. doorknob. Wala pang doorknob yun? Ito yung doorknob. Akala ko isang mga batak, wala pa lang yun, doorknob. Bili tayong doorknob. Walang kasama. Kaya pala, akala ko mura. Ganon din. Anong tingnan mo dito sa sugar sa bawah? Oh, yung balisakan na lalata. Yung balit. Kung may pinigay isip ka, Yan. 375 sa free, mga 5475. Ali 2525. Ayan. Okay. Ay mga patakan, let's go! Dito na ako sumakay sa tricycle. 2525 lahat ang halaga. So mga kabatak, ito nagbili kaming simento. Ayan, sunong na naman. Ano hakot dito ng mga materialis. Malayo kasi. Ayan, di kasi ang tricycle. So mga kabatak ko, ginawa ng tatay ng kulano. wala pa kami. Kanina din pala ako. Ganda oh. Oh, gumanda na. Kaya na umaga bang wala. Ayang minuto. Ayan. Ball na lang at saka pintuan at may nagpapalitan si Bayaw. Pinumpisahan na. At aircon pa. Ayan. Ayan ako, atin na po ang halo. Lating timba. Ayan po.
Pintuan siguro. Ito na po yung pintuan, dito na lalagay. Pintuan ng CR. Ito wala na pinto. Ayan po. Kunti na lang. Para at least hindi makapasok yung ano, yung mga aso, manok. Ayan. Wala.
ito. Yung tumas. Wala nyo, kapala yun, wala nyo. At dito pa sa loob ng CR, papanilin ko lang. Dito na sa may nakakantuhan tuwa, yung po dito. Ayan, dito na rin. Ang kantuhan. Ayan. Ayan, yung lupa, tatambak ng bayaw. Saan gawin dito kaya? Dito? Okay. Reserve lang? May reserve na mga kanto. Hindi siya ba eh. Masyado sa'yo makwit. Singali kahapon, masaya pa rin. Ha? Singali kahapon, masaya pa. Singali mo sa evacuation? Ayos sila ito eh. Lupa time! Yan. Kung mga kanin namin. Masakit sa tayo sa viewers. Ano po? Lupa. Mga ano rin. Pwede natin yan. Bukas ulit. Ituro na yan. Ano yung paro rin daw eh. Para daw bukas ay kalit na yung pinakang bahay. Ba, parang seryoso ka ba? Malayo ang pinagkulan eh. Pagod. Katina ba? Abot ka ba? Abot pa ba? Abot pa. Abot pa pala. Gigit. Kakantay mo lang. Baka mamaya siguro naman. Bawas naman. Ako dahil pababa dito no? Hindi tayo ano. Nagagad tayo dito sa ipis na. Ayan na ba? Magigit ka na ba? At, nahalo na mga kalibak.
Tutukan pala eh. Ano, okay ba? Okay? Ha? Dalawa lang yan? Yung halo lang? Nakakribi siya. Ganda ng siya. Pag sumama sa flooring, alam na. Alam na.
hangin. Lumambot. Ang to. Dalawang sako ba? Ha? Kulangin ka. Pwede ba sa ubrahin? Lagyan ng dapat ano? Bali, ano pa kang grab? Right. Yan na. Nakakanin pa na oxygen doon. Hindi lang drainage. At naghalo pa ng sako. Active yan? Ganda. Ganda. Bagong bukas yung siminto eh. Masarap eh. Tulag niya. Alright. Wow, ganda na mga kabatak. Napakaganda na si CR. Kita ba? Alright. Diba? Hindi na kailangan
kailangan ng ano, yung tawag dito. Masingawan. Singaw na singaw yan, oo. Sa kawayan. Siya, magandang hapon mga kabatak. At yan ang nagawa natin ngayong araw, yung tinapos yung palitada at flooring. Yan mga kabatak. Ayan, at maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at patuloy tayong umuusad. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga bagong subscriber at mga viewers na pumapasok sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong lahat at nagtitiwala.